Kailangan na tumayo ito kay actually kayo na alaw. Ako hindi ako mga kauban, maunitin ako. Isa. Kasi wala ko na sa pailain na ito. Hindi ka nang balik-balik na muna ng mga naw. Moro din gamong-gamong sa kursan. My for today is mag-prepare me para sa post-celebration birthday sa amo ang friend. Mamalitin pagkaon for our dinner later. Tapos mamalitin para dito. So, kaya nag-uban man ang mga ilason. Nag-same-same pag mga t-shirt. Murag ka nagkuhan mga... Murag mga supporters sa pan-politician yan ni ngayon. LOL! Okay, sa mga on sa Tagay. What do we have right now sa tuang lunch, Frenny? So, I order. Can you say one? One is chicken joy. And my favorite. So, Mayaman lagi ka, friend. syempre maliit na bagay. Mga chodi. Burger steak and fries and Ayan. You. What the fuck? You, what do you? LOL! Are you asking me? Ako same po na friend niya. Si Wally. And of course, pares mo ka. Siguro pala kumakas mo na. Tumi na no. Subscribe ba? Isa ko sa mga friendies. Isa ko mga friendies na subscribe sa iyong channel. Hi, Maria Elena Tanyon. Shout out. Hi, Marie. Thank you for your support. Supporters mo from Bohol. Ano pwede ka mo sila? Shout out, Megli, ha? More na supporter. Shout out. Yung pakangandaan. Pag-check na ko sa kuan list, hindi ko na tumagal. LOL! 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 Wala siya nagkuhan, wala siya nagsaksi na. Ano yung balik ko na? Ano pa talaga sa'yo rin? Kaya na lang. Today guys is Friday, tapos holiday ba ito? Kaya nung ay anniversary sa EDSA Revolution. Kung ito yung tama guys, comment mo kung sa'yo tama karon. Ay, shubi. Feb 25, kung ito yung tama karon. Edsa tanong na pustahan ay Edsa ta. 500 lang. Ito naman sa mga yellow. Actually, hindi ko lang sinasabi. Ano lang yun ang same, pag same of mindset. same plastic. Okay, kinabusog naman. Padulong na may karon dito sa palitan na mo okay. So mamet may cake nga bongga no para sa abang Frenny. Nga si Teresa. Hoy Marites! Let's go! Hiat, nakauyon ka. LOL! Uy, mura ka tayo sa Mix and Magic. Saan ka pa maka-experience sa mga namin nga? Talaga, pamilyar. Ano ka diri? Hindi, nag-asking mo mga bestseller. Matihapan ang mga cake mo kasi mo.
expensive. LOL! Friend, pila gitong budget? Mga kuan. More or Best seller nila ang Mr. Boston. Ano? So, after. Padulong na pag mi sa Gmall kay mamalit mi og gift. Let's go. Mag-go di ay. So, mamalit mi og gift para sa mga friend nino. Sa gito gusto niya nga gift pa. Okay, sling bag. sling bag today. Okay, sling bag yan. No? So, before may mga to dito, ubanan sa namo ng isa. Kasi na to na siya. Deserving na. Kamusta ka, Chodi, gani? Hindi na, ipakita ako. Kung pabukit siya, kaya nga nung nanggawa sa mga hugaw sa yan. LOL! Alam, maklaro yun. Oh no! Pwede na yung waiting area. Siguro ba akong hulat niya. Waiting area. Wala o. Just waiting. Albaan. Wala na ko nahulat ato. LOL! Bala naman mayaman niya, friend. Naging Hindi siya nagapa. Naisang gupit. Gupit sa lain nga kung dapat branded yun na David na yan. oh no. Dabi. Piruso ko siya siya pamit. Sige na rin. Kaya man. Kaya nabito. Busy na dito. Kasi ka-chat na niya. Ay, nandito na nga. Imain ka na. Sinipagkasyon ka ulit ang mga hagi. Balik pa na kita. Ba't mo sugod? Wala ka gift. Pinag-clean up ka. Rinap na ka. Sa iyong pamisa. Nak! Ano lang? Ano sa more na? Tarong. Uy. So yung ko yun. Ano ka nung? Maluoy mo. Friend, narinig ka, friend. Maluoy. LOL! Makalupa. Ay, loko. Maluoy, hindi na yun. Wala pa hindi kayo pamilya diri. Boto o na yun. Ako kaluha. Wala kayo pamilya diri. Mati mo na rin yun. LOL! Kita na gwapo. Hello. Wala. Uy, hindi gwapo niyo. Uy. Ito pala na niniya. Sinuan, Megan Yang. Kung gibang sa Marno kay para makasave mig para makasave mig time, mamili na namin iregalo na sa friend niyo. Ibiyan sa namang iba't alumit no. Para sa sinino, sabi ko lang pupul to. Diba? Kaya lang, hindi na lang, kulang na siya guys, kay Louie, kay nila na siya kamals na ugahi. Ay, months, years man yun. Ito magdali. Hindi mo matit ha. Para sigada lagi ka ng crop top. Maigo jud na. LOL! Oh no! Kaluoy sa sinina. Diba sing nakalimot ka, dili ikaw ang kanang regaluhan. You are wasting my time. LOL! Gusto ko mamahalo. O itag mahalong da pili budget. More or less 5 grams. Wala kayo nakita niya mahalon? Oh no! Uy, hot yung mamili akong friend. Tarong ang pili ha. Ilagay tato. Budget is ko ang 3K. 3K 8, so 6K. 8K man to me. Ika-afford. Afford. Balik ka rin sa kanang tagis.
Grabe siya kapilian mo, pero itong lalaki lagi ka, hindi ka mamili. Ano man mag-chusi-chusi pa ka nga. Wala na gani. Pero sa lalaki. Yun dyan na to ang sakto kay. Para, di kita magpapay. Muna, balag inang tagpilian. Basta kay. So kani siya, wala na siya unang sa nagmahay. LOL! Maluod ka naman sa gigit. Abang gikapoy ko susunod niya, hawad ka siya mamili. Metikulosa kayo. Hawad ka siya mamili, guys. Plastic. Alam na, bagay ko pinig din rin. Piercing ko pa rin ba bagay? Bagay na lang. Uy, bag atong tuyo, daily, arios. LOL! Uy, madam. Medyo ka nang maningilay o ka nang arawan, good. Bak asawa sa grupo. Pila ko siya. Tama ka din siya. Batang 16 man sa akin. Huwag triki-tiki man ta. Huwag tali ato ang mabitan dito. Ano ang kayo nag-bet, no? Buka na lang. Kaya na lang. 40 siya. Ano ka pamati? Magpalisa sa ma'am. Sakit talaga. Haggard pa ko. Ko daan. Ito pinangita may ito. Okay, ang gusto magod ni Naressa is Mini sling bag na black. color black. So, Magregalo na po niya wallet. hopefully magustuhan na niya. Bag sa sawalat na pista. Ano siya nga ni? Yeah, siya lang siya. Nasa kita brand na. Gucci. Made in Italy. Diba ni Ako na chocks na na. Sanawan ni ang mga palitan ko kayo, di ba? Tika 30 sa nag-birthday. Saan naman ta karon? Oo, bakit mo na nang himal grammar dito? So, wala pang dito siya, ano, pamilya diri o baka ano sa'yo kanang amuma. LOL! Kaya na itong bisitaon dito kayo kasi doon sa anak ko. Clean na na mo to. Saan na ito din yung mulo? Mana ba sa mo? Clean na na mo. LOL! Kasi kayo matured. Kumakikin na ba ako sa kuwan? Sabi kasi. Salamat si Chody sa itong buhatan is manguli na ni para i-celebrate na namo ang birthday sa aming friend. Let's go! Chod, manguli na ta, Chod. Let's go. Hello sir, welcome. Hello, ma'am. Hello sir. Paliw ko sa lower ground. Hi, ma'am. Ako sa mga elevator. Lower ground po, thank you. Thank you so much po. Bye. Oh no! Hi guys! So nakalimutan na mo ito mamalit pa din may pagkaon sa mga celebration later. So namin din ito sa Santos Barbecue. Dito sa Digos, gihapon. Naman naman ako mga kauban. Si mamalit may food niya ka na inakrapod sa amo ang tulong. O napod daw sila bisita later. Salamat kay Chody, kay nag-sponsor din siya o. LOL! Nag-sponsor siya o ng isa kalyempo. Salamat kay Chody. Dito ko kung sununon pa po. Kung sun pa rin mo ka na galing maghilak pa po. Lagi uy, May pagwana na lang nag-curious ba sa more. sakit kaayo sa iyong buot. Buot na lang. Buot ako nakadawat naman niya siya. Kasi na to mga ang mga binuhi. LOL! Okay. Asa man, Jod? Nag-sponsor ano ba? Sakit pag yapon yung dugan, friend? Pamingaw na ko, marag nag-uot yan dugan. Yamin, yun na ba daw kaya? Ano siya? Single pa ka? Single pa, friend! Ay, hindi kasi Judy ang nakabet. Ka-single pa rin ka, kuya?
What charm? Sabi siya nakabit mo ikaw. Hi guys! We're back! So namin diri karon sa balay ni Naresa kay amuan nang i-celebrate ang iyang birthday. Actually, ang birthday jud is February 9. As usual, inana jud mi basta mag-celebrate mino very late na jud kay. Okay, so mo na siya mong celebrate. Hi guys! Kung siya lang lalaki color, kaya siya mo na-celebrate. Nakakita ko si Muli ko ito. Hindi na natin doon. Pagulan na tayo. Tayo ba kaya sponsor ba yan na siya ito ng ano? Tamakita ninyo gamay na among food kay kanang kami ra po upat mga on dito. Say hi Nico. Say hi. Na hi friend. Wala ko busy mo kaayo. Hi. Say hi ba to ano? Nico. Say hi. Once again, Day, happy birthday. Sorry kay ko karon pa naman na celebrate no sa mga ano siguro. Hi sa bahay. Uy. Where's Sevi? Say hi ba? Ay, what are you playing? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, friend. Yay! Okay. Abi ba na mag cake na? Sige, ready. Uy, makahila ko kung buwan niya. Uy, gi-vlog medyo na mo ang pagpili, anak, friend. Sana lagi ni ay. Hey! Sana. Sabi pa, hindi mo siya na nagregalo. LOL! Pagongga. Ano? Madam. Ganahan ka? Kailangan kayo Nasusunod yung sleeve. Asam naman. Secret. Mabala pa pressure. Ano pala subayon? Tumayo pa lang nito. LOL! Yay! Okay, short wish. O wish ako, kabalo ka na tapad na yung wish. Anta, ano lang, ka ng good health and healthy family. Chodig! Wish yun or message no? Message na. Wish yung kapitan. Kahilas ko na. Sige, sige. Happy birthday and stay safe and Ano to? Dibayo ba rin mo oras dito din? Itong... Ka-inday no kabalo. Medyo ko ni Inday nga kanang buutan kini siya so unta magstay gyapon niya kabuutan. Magstay po diha kanang pagiging matulungin no kuso kini mo tabong dito si Inday tapos perminti po siya kanang maasahan. Medyo ka maasahan siya may pa siya kay maasahan. So ako wish na kay stay healthy and kanang sayang bagong journey karon no. Sa Airville. Huwag siya kabalo. Stay safe na din tayo. God bless your family and more blessings. Sino ko ka stick? Okay, so that's it. Hopefully, si Franny Naresa sa amo ang pa-surprise. Surprise ba ka? Scripted. LOL! Okay, so that's it for today. Once again, happy 26th birthday kay Naresa. Hey, friend. Happy birthday! Namisultiha ka ng kanang 26, taguin ang sunod niya birthday celebrant ko. Niya ako na po. 62 na yan. Kali, 62. Okay. So, bye na ta. Bye-bye, everyone! Ako mo si Sevi. Diba? Thank you. Ano na? Ganun.